Welcome sa ating tutorial series for beginners at ako nga pala si Juan, ang tutulong sa inyo sa abot ng aking kaalaman about sa basics or foundation na dapat malaman kapag nais magsimula sa Adobe Photoshop. Ang series na ito ay may 20 episodes na makikita ang lahat ng links sa ibaba at lahat ay nasa lengguwahe ng Tagalog at kaunting English. Ito ay aking binuo upang makatulong sa mga kapwa ko Pilipino, lalo na sa mga kabataan na mas gusto ang Tagalog tutorials. Sana ay makatulong ang channel na ito at sana ay inyong suportahan. Mag-umpisa tayo sa pagpapakilala sa application nating gagamitin, si Adobe Photoshop. Ang Adobe Photoshop ay ginagamit usually for image editing and photo manipulation. Perfect application din sa Photoshop para sa mga illustrations. Sa sobrang flexible at versatile ni Photoshop, kaya niya rin sakupin ng web designing at animation. Kung maganda ang specs ng computer mo, mayroon din siyang 3D capability. Ang Photoshop is all about colors, luminance or brightness, layers, at ang pinaka-importante na kailangan tandaan, ang Photoshop ay isang raster type application, meaning gumagamit siya ng pixels. Ang pixels ay ang ginagamit ni Photoshop para mag-create ng composition. Kapag nag-open tayo ng isang image sa Photoshop, ito ang bubungad sa atin. Kapag zoomin natin siya, makikita na ang image pala na ito ay binubuo lamang ng maliliit na squares na may iba't ibang kulay. Ito ang tinatawag na pixels. Kapag zoom out natin, magkakaroon ng optical illusion ng isang image. Kaya sa Photoshop, importante rin ang size at dimension ng mga pinapasok nating object or image. Dahil most of the time, kapag nagre-resize tayo, hindi image ang nire-resize natin mismo, kundi square pixels. In simple explanation, dito sa bilog na ito, kapag nilakihan natin siya mula sa original size nito, magiging pixelated na ang kanyang quality. Dahil again, ang nilalakihan natin sa Photoshop ay pixels, kaya magiging obvious na ang pixel squares. Sa mga susunod nating lesson, mas matatalakay pa natin ang pixels, kaya wag mag-alala kung hindi pa masyadong na-absorb ang principle nito. Moving on, mag-create na tayo ng document sa Photoshop at alamin ang mga nilalaman nito. Ang gamit ko ay Photoshop CC. Para mag-create ng document, click lang natin ang File, New, and then dito sa Name, very straightforward, dito ilalagay ang magiging name ng ating file. Sa Document Type, ito yung mga file na preset na ang size para sa printing at para sa web or digital output. Kung anong napili natin, let's say sa US paper ay letter size or short band paper, lalabas ang size niya sa ating width and height. Maaari rin naman na ikaw na ang maglagay ng value at mag-a-appear siya sa document type as custom. Bago tayo gumawa ng file sa Photoshop, isipin muna natin kung para saan ba ang ginagawa natin. Kung for web ba at i-upload ba natin to sa internet o kung ipiprint natin sa papel. Kung for web ang project natin, wag na natin pakialaman sa resolution. At mag-focus tayo sa pixel size ng ating document dahil pixels ang binabasa ng web. Kung for print naman, ang pinaka-safe na maaring ilagay kung hindi kayo sigurado ay 300 pixels per inch. Ang resolution sa Photoshop ay isang advanced subject, so hindi muna natin masyadong hihimayin ang part na ito. Sa color mode, ang madalas lang naman ginagamit ay RGB at CMYK. Ang color mode ay ang limit ng kulay ng iyong document. Kung for web ang project, gamitin si RGB. At kung para naman sa printing, gamitin si CMYK. Sa isang simple explanation, ang RGB ay ang kulay na nakikita natin sa digital screens. Ang CMYK naman ay ang mga kulay na nakikita naman natin sa mga print images sa papel. Ang CMYK ang nagre-represent sa 4 na kulay sa ink cartridges ng mga usual printer. Kaya 4 ang nakikita nating ink sa color printer. Ito ang CMYK. Hindi kaya ng ink ang kulay ng RGB. Kaya minsan mapapansin nyo na hindi accurate or nawala na ang tingkad ng isang image kapag pinrint natin ito sa papel kumpara kapag nasa screen pa siya. Sa background content, stay lang tayo sa default na white. Sa color profile, for this beginner tutorial, make sure na sRGB ito lagi dahil sRGB ang pinaka ginagamit na color profile ngayon sa web at karamihan ng devices. Minsan mapapansin nyo
na kapag nanonood tayo ng movie sa cellphone at pinanood natin ito sa TV, iba ang kulay na lumalabas. Dahil iba ang color profile na binabasa ng bawat devices. And lastly, pixel aspect ratio. Leave lang natin siya sa default na square pixels. Press natin ang OK at lalabas ang ating canvas or working area. At ito ang interface ng Adobe Photoshop. Ako ay kasalukuyang nasa team na medium gray. Kung gusto mo palitan ng team ng iyong Photoshop, punta lang tayo ng Edit, Preferences, then Interface. Dito pwede tayo mamili ng team. Pwedeng dark team o ang classic na light team. Kung nakapili na, click ang OK. Dito sa taas makikita ang menu bar na makikita almost sa lahat ng applications. Hindi natin siya matatalakay lahat ngayon, pero along the way sa series natin, mababanggit ang karamihan sa kanila. Iba rito ay very straightforward, gagawa ka ng file, mag-open ka ng file, at magsasave ng file. Sa edit, nandito ang undo, copy and paste, pero ang lagi nating babalikan ay ang window dahil nandito ang lahat ng panels na gagamitin natin o hanapin natin sa application. Sa tool section, dito makikita ang lahat ng tools na gagamitin natin para sa editing, selections, and painting para sa ating projects. Powerful ang tools ng Photoshop at magandang malaman natin ang basics ng bawat isa dahil ito ang magpapagaan ng ating workflow. Moving on, ang laging kakonekta ng tool section ay ang options bar. Pansinin na kapag nagpapalit ako ng tool na gamit, nag-iiba rin ang options para sa bawat tool na ginagamit ko. So lagi tayo mag-pay attention sa options bar para sa settings ng ating tools. At ang huli ay ang panels. Dito natin makikita ang different windows para sa different elements ng ating composition. Pwede rin natin i-customize ang panels natin kung saan tayo mas komportable at madadalian. Bago matapos ang video na ito at magpatuloy sa mga susunod na lessons, kailangan muna natin magkaroon ng uniformity sa ating controls upang lahat ay makasabay sa ating tutorials. For sure, magkakaiba ang versions natin ng Photoshop na ginagamit, pero hanggat maaari, nare-recommend ako na gumamit ng Photoshop CC versions. May nagbago sa keyboard controls tulad ng undo at shortcuts na transform methods lalo na sa mga bagong versions ng Photoshop CC. Importante ito dahil madalas itong ginagamit sa ating workflow. Para uniform tayo o pare-pareho, bumalik tayo sa nakasanayan at magagamit ng lahat. Para sa mga updated ang Photoshop CC, punta lang tayo ng Edit, Preferences, General, at i-check natin ang Use Legacy Free Transform. At para sa undo settings naman, punta tayo ng Edit, Keyboard Shortcuts, at check lang natin ang Use Legacy Undo Shortcuts. Ngayon, ready na tayo lahat para sa ating next lessons. Pag-aaralan natin sa susunod na video ang unang tool para sa series na ito, ang Move Tool. Maraming salamat at mabuhay kayong lahat.